Magluluto tayo ng chicken white sauce with mushroom. Nandito ang ating mga ingredients: cooking cream, oregano dried, broth cubes, salt, ayan, mushroom, garlic, and dill. Kanina, nag-half cook na ako ng sliced chicken. Basic kasi kaya, yun. Hinapo ko na siya. Yung kanyang pinagprituhan, ayan. Diyan din tayo magigisa. Sa kanyang pinagprituhan. Diyan tayo magigisa. Ayan. Gigisa natin siya. Gigisa na tayo. Okay lang yan. Chicken mushroom with white sauce. Kanina kasi nagbe-video ako. Mula sa umpisa, andun lahat ng ingredients, pati yung pag-half cook ko ng chicken. Kaso naputol kasi tumawag ang aking amo, may pinakuha siya. Kailangan kong picturean. So ayun, nakat. Kaya yan, luto na yung chicken. Ayun. Tapos, ilalagay natin ang mushroom. Ilalagay natin yung mushroom. Haluin lang natin ang haluin hanggang sa medyo golden din siya. For about 3 minutes. Ilalagay natin siya ng konting salt. Paminta. Tapos oregano. Para yung kanyang lasa. Tapos 1 cup of cooking cream. Ayan. Depende kung gusto nyo ng maraming cream, okay lang din naman. Buos natin siya. Tapos ilagay natin yung chicken. Ayan. Mix lang natin. Tapos yung ating broth cubes. Chicken broth cubes. Isabaw natin siya para hindi siya masyadong malapot. Mga bata kasi gusto nila ng sauce.
Pwede na siya. Ilalagay na natin ang dill. Pwede na. Luto na siya. I-off na natin ang ating kalan. Ito na ang ating chicken mushroom with white sauce. Luto na siya. It's a yummy. Ayan na. Ready na. Ready na para sa kanilang lunch. Favorite ni Duday. Thank you guys. It's a yummy. Bye. Next time ulit.